Hi guys! Kumusta po kayong lahat? Welcome back again. Ayan, Hagardo si Inday. So ngayon ay magluluto po tayo ng pansit bihon. Bigyan po natin ng sahog na karne, kikiam dahil ayaw ng hobby ko ng fishball. Tapos lalagyan din po natin siya ng shrimp. Ayan, lalagyan po natin ng sugpo. So what are we waiting for? Let's start cooking! Ang tataba guys ng ano, kaya mga Ayun. ano guys. Ayan, so meron po tayo ditong bawang, ating sibuyas, tapos po yung ating bell pepper, at saka kikiam. Tapos meron din po tayo, syempre yung ating shrimp, yan, hinimay na ni Mister, at saka po yung ating pork. Okay, so tapos yung atin din pong chop suey. Yung ulo ng shrimp, ayan na din. Okay, so maglalagay lang po tayo ng mantika sa ating kawali. Pinainit na po muna natin. Una po natin lulutuin ay yung ating kikiam. Yan, so kini-crispy ko lang po yan dahil gusto ko po ang crispy sa kikiam. Yan, gusto ko dito ay crispy. I want it crispy. Yung ating kikiam na binawasan na ng mga bata, nauna na sila. So, niluluto lang po natin yung ating pork. Ginigisa lang po natin. Ang gusto ko din po dito ay yung medyo crispy din. Diba? Kasi mas masarap yun eh, kasi toppings. Lagay po tayo ng asin at ng ating paminta. So, titimplahan lang po natin yan. Tapos haluin lang po natin ulit. Ayan. Sarap niyan. At ngayon naman po, ang suligado na igigisa ay ang ating shrimp. So, sila po ang ating gagawing pang toppings mamaya pag naluto ang ating pansit. Yung ating shrimp. Ayan. Ayan. Unang nilagay ang ating bawang. So, hindi na po natin hinugasan. Masarap po kasi yung mga aligid ng ating shrimp. Masarap po yan ihalo dyan. Isusunod po natin yung ating sibuyas. At yung ating gulay. Timplahan na po natin yung ating gulay. Lalagyan po natin ng liquid seasoning. Kung gusto niyo po ng maanghang, meron po niyan maanghang na flavor.
Lalagay po tayo ng paminta. Kasama yung ating assistant. Si Mister. Ayan. Thank you. At atin po yung hahalo-haloin ulit. Luto na po yung ating gulay, kaya atin na pong mahanguin at ito-transfer lang po natin ito sa isang lagayan. Ayan ang tira sa ating sabaw, so dadagdagan na lang po natin ng tubig yan. So tayo po ay maglalagay ng isang pork cubes. Yung ating soy sauce, liquid seasoning, yan po. Lalagay na po natin yung ating pansit, yung bihon. Ilalagay na natin yung ating gulay. At ayan na nga po, natapos na po natin lutuin ang ating pansit. Kainan na! And there you go, our pansit bihon is already done. Sana po ay nagustuhan niyo po ang luto ni Mister. Naluto ko din. So kami pong dalawa ang nagluto, nagtulong-tulong po kami. Pero hagardo pa rin si Inday. Yan. Hingaan mo na, maliligo naman tayo mamaya-maya. Pahinga muna natin yung katawan natin. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye!